Nandito sa inyo guys ang pinakabagong Tecno Pova Neo 3. Bakit bago? Well guys, it's because Neo siya. Ha? Huh? Siguro naman mapapatanong kayo, sulit po ba to? Maganda po ba to? Hindi po ba masasayang ang pera ko po? Ah, <laughs> huh? ha? Bale. I mean, masasayang po ba yung pera ko dito? Well, guys, sasagutin ko yun lahat ngayon dahil nga pag-uusapan natin to, i-unbox and magkakaretete ng review para naman malaman niyo kung hindi nga ba talaga masasayang yung mga pera niyo. Kaya naman simulan na natin to in 3 2 1. Let's go. what's up guys? I'm JP and this is j TV. Na magpunta naman tayo dito sa kanyang box. So kung makikita naman ninyo guys, napakaganda po talaga. Meron siyang nakalagay dito na Techno slash Free Fire. So meron po silang collaboration ng Free Fire guys. And since hindi ako player nito, hindi ko po alam kung sino to. So sadly, hindi ko masasabi sa inyo. Ngayon guys, kung makikita naman niyo, merong picture ng cellphone dito. Napakaganda, napaka premium. And dito naman sa kanya likuran, nakalagay yung kanya mga main specs and features. Now the variant that we have here is the 128GB and also meron siyang 8GB of RAM that is expandable up to 16GB. So napakalaki ba? Diba? Now, pag-usapan naman natin to, Ash. Wait a minute. Ash, ash. Now guys, hindi talaga ito ang kanyang pinaka box dahil nga kapag tinanggal natin 'yan, andito na guys ang kanyang original box. This is the OG. Makikita naman niyo na simplihan lang po, hindi talaga siya ganoon ka premium looking hindi katulad nito. So para sa akin, great marketing. Now the most special part is syempre yung pag-unbox. Ayun, andali. Eto na guys, ang mismong smartphone. So, siya talaga yung unang bubungad sa atin dito. And as you can see, meron siya mga specs and yung likod talaga niya guys is napakaganda. Ngayon naman, buksan naman natin to and kung makikita ninyo, meron po siyang free fire dito guys kung saan pwede kayo makakuha ng isang gift code. So sa mga naglalaro ng free fire dyan, well definitely mas okay to para sa inyo. Ngayon guys, meron din siyang 12 plus 1 month warranty dito and also syempre hindi mawawala yung kanyang paperworks. Now, medyo na surprise ako dito guys pero meron siyang sticker na pang free fire. Ayan, napakatindi talaga ng kanilang kol collaboration dito. Pwede mo tong idikit sa inyong mga smartphone, sa inyong mga cabinet, sa inyong mga ref, sa inyong mga motor, sa inyong mga sasakyan. Also, meron din siyang free case dito kung ayaw nyong masaktan yung inyong mga smartphone. Oh. Ah, di ba? Caring. Hi. <laughs> <laughs> Hi. Sa baba naman guys, maraming nakalagay dito. As you can see, meron po siyang Type-C cable. Wired earphones, which is maganda na po dahil nga with mic na siya. Jelly case. Ano pang hinahanap nyo? Huwag na kayo maghanap ng wala. Okay. Ha! Dahil nga eto guys ay complete package na. Parang ako. Oh my God! Go, go, go. So, eto na nga guys, si Tecno Pova 3. As you can see, napaka-prim looking talaga na itong phone to. Meron siyang mga pattern dito sa kanyang likod, which is I guess dahil sa kanilang collaboration with Free Fire. And napaka-fire talaga ng design ng phone na to. Sa kanyang presyo na 6,000 pesos, I'm pretty sure guys that this is one of the best looking phone in the market. As you can see, yung kanyang camera module dito is unique po dahil nga meron na siyang ganitong pattern. Hindi katulad ng iba na square lang talaga. Meron na siyang konting paslant dito. And also, dalawa na lang din yung kanyang camera hindi katulad ng mga previous techno phones, tatlo talaga yan palagi guys. Dahil nga meron silang nilalagay na hindi naman talaga ginagamit like yung macro and you know, also yung depth. Para sa akin, hindi talaga yon gamit. Parang wala na rin silbi yun. So, maganda talaga na nag-stick sila sa pagiging minimal lang. Ngayon guys, pagdating dito sa inyong build quality, meron siyang plastic back, plastic frame, and glass front. Which is para sa akin is expected na since kapag plastic naman talaga is matibay. ba diba? Katulad na yun yung mga friends. Ha? Ha? Matibay pa rin kahit plastic. Plasticity beauty. Plasticity is So, example na lang guys. Ito yung friend nyo plastic to, di ba? Kapag sinuntok nyo to, hindi siya masisira kaagad. Hindi siya magkakadent. So, ganun katibay, guys. Basta plastic. I love you. Now, one of the main reason kung bakit medyo social talaga tingnan itong phone to, ito naman, napaka premium talaga niya kapag in person is that meron po siyang flat sides. Yes guys, pwede po siyang tumayo. Parang kaibigan nyo lang. Ha? Huh? Pero katulad ng plastic nyo kaiwigan guys, kapag sinuntok natin to, matutumba to Di ba? Ha? Huh? Now, enough of that. Pag-usapan naman natin yung kanyang mga sides. Dito guys sa baba nakalagay ang kanyang 3.5mm port microphone, type C port at ang kanyang speaker grills. Dito naman sa right side nakalagay yung kanyang volume rockers at saka yung kanyang fingerprint scanner slash power button. Dito naman sa left side nakalagay yung kanyang SIM card tray which is support ng 3 slots. Pwede kayo maglagay ng isang micro and 2 SIM card. Dito naman sa top guys wala tayong makikita pero dito sa may harapan nakalagay yung kanyang earpiece na nag a din as secondary speaker. Yes guys! Legit! Meron na siyang 2 speakers! dito sa phone na to. Two speakers. Dalawang nagsasalita. Dito sa phone na to. ba? Diba? Amazing! 6,000 pesos lang at meron ka ng ganito. Yung ibang mga smartphone, 9,000, 10,000, wala pang ganyan guys. So, big deal talaga to para sa akin. At syempre, kapag ginamit naman natin to pang music-music guys, eh maganda rin yung kanyang sound quality. Pakinggan nyo. I just pulled my rubber, Diba? Lupit! Overall, pagdating dito sa kanyang build quality guys, ang isa lang na hindi ko nagustuhan is that kumakapit masyado ang ating mga fingerprints and smudges dito sa likod ng phone na to. As you can see, medyo dirty na po siya. So, hindi ko na to hawakan guys dahil nga dirty na siya. Okay. Boring! <laughs> Boring. <laughs> isa talaga sa mga hinahanap natin sa smartphone guys es yung magaling yung performance. Yes guys, performance talaga yung hinahanap ng tao. Hindi lang yung laki. <laughs> <laughs> Ngayon, mag-perform ba itong si Tecno Pova Neo 3? Well guys, pagdating sa kanyang OS, ito ay merong latest Android 13 with MediaTek Helio G85 processor, Octa-core CPU up to 2 GHz and Mali G52 MC2 naman pagdating sa kanyang GPU. Now, is this really new? Well guys, hindi po sadly Dahil nga ang Helio G85 ay matagal na po in the market Last 2020 pa ata or 2021 Now, pag-usapan naman natin guys ang display netong Tecno Pova Neo 3 Now sadly, wala pong new dito. Dahil nga, halos same lang po to sa kanyang predecessor. Yes guys, meron pa rin siyang 6.82 inch IPS LCD display with 720p HD plus display and also 90Hz refresh rate. Now, I'm not saying guys na hindi po ito sapat o di ka naman hindi pa to okay which is, sa totoo lang, para sa akin is napaka sobrang okay na talaga netong phone ito pagdating dito guys sa kanyang display. Especially na meron na po siyang punch hole. Yes guys, yung mga kapresyo nito, hindi pa punch hole. 6,000 pesos, meron ka ng punch hole display na malilit lang yung kanyang bezels. Now siguro pagdating sa kanyang quality, sakto lang po siya since 720p lang po siya. So hindi po siya ganun kahay. Pero guys, malaki na po to. Kaya naman, mag-enjoy -e talaga kayo. Magiging immersive talaga yung inyong panonood ng mga movies, videos, o di ka naman mga kokomelon. Dagdag pa natin na meron siyang 90 years of fresh rate guys Kaya naman katulad ko, eh mabilis talaga itong phone to. When... Ah! Diba, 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 diba? Yeah! 'di ba? 'di ba? 'di ba? ba? Diba, diba? Mabilis po 'yan. Kapag kayo may mag-social media, mag-TikTok, mag-Facebook, mag-YouTube, mag-ano pa, well definitely this one is good to go. Dahil nga meron siyang 90 years refresh rate, guys. Mabilis talaga ang inyong pag-scroll, hindi talaga magla and also smooth talaga ang inyong pagsaswipe. So for me, kapag ganun yung mga palagi yung ginagawa, pwedeng pwede na etong phone ito. Recommended na recommended ko to especially sa mga may malabo yung mga mata dahil nga mas kailangan nila ng malaking smartphone para mas makakita ng mga text. So para sa in guys, kung gusto nyo ng malaki, katulad ng akin. Ha? Huh? Ha? Huh? well, definitely, this one is good to go. Pero, nung sinubukan ko naman siya guys pagdating sa gaming, eh nakakapag-perform pa rin naman pala itong phone na ito. Dahil nga, as you can see dito sa Mobile Legends, meron siyang ultra graphics with higher refresh rate. Napaka-smooth napaka-playable and mag -e enjoy ka talaga dito sa Mobile Legends kapag etong phone to ang gamit niyo Dahil nga, as you can see guys, malaki po siya. Magiging mas immersive talaga ang inyong experience with playing Mobile Legends dito sa phone to. Recommended ko to even sa mga bata na maliliit yung Wakamai dahil nga mas makikita talaga nila ng maayos yung mga kalaban and also para sa inyo, medyo mas malapad talaga yung mapa kapag malapad din yung smartphone. That is why overall pagdating sa paglaro ng Mobile Legends Guys, recommended ko na itong si Pova Neo 3 para sa inyo. Ngayon guys, ito naman sa Call of Duty, meron labang po siyang medium graphics with high frame rate. And as you can see, sakto lang po siya. Nakakapaglaro pa rin naman ng Call of Duty even though mas mabigat pa to sa Mobile Legends. And also, smooth pa rin naman siya every now and then. Siguro lang magkakaroon ka ng mga lags and frame drops kapag napakainit na talaga ng smartphone which is nag-iinit talaga siya. And also, kapag mainit yung inyong paligid guys. Yun talaga ang isa sa mga pinakamalaking nagko-contribute pagdating dito sa heating ng phone nito. Yes, hindi lang sa phone nakakapag-contribute ng heating yung pag-init ng paligid guys kahit yung ulo ko nga umiinit. Ha? Kaya naman kung hindi nyo gustong uminit yung ulo ko, mag-comment kayo down below. Also, mag-subscribe na rin kayo. <laughs> Medyo lang. Overall, pagdating dito sa performance ni si Tecno Pova Neo 3, abay okay na okay na po siya for its price. Dahil nga napakamura lang talaga na itong phone na to. 6,299 lang po siya ngayon sa Shopee. Kaya naman para sa akin, worth it na worth it na talaga ito for its price if you're looking for a phone na maganda rin yung performance. Now, isa ito sa mga pinaka-special na feature dito sa Tecno Pova Neo 3. Alam nyo ba yun? Well, guys, this is the battery. Yes! Meron po siyang 7,000 huge milliampere battery with 18 watts charging, which is sakto lang po siya. Ang kanyang napakaling battery talaga, ang isa sa mga pinaka ko about this phone dahil nga aabot ka na up to 3 days, guys, 3 days. Kapag casual use lang, like yung text, tawag, walang pagdata data ganun. Pero kapag mahilig ka mag-data, mahilig kang mag-travel, aabot ka talaga ng isang araw or sobra pa dito sa phone to. Ganon siya katipid, ganon siya kakunat dito sa kanyang battery guys. Kaya naman recommended ko to sa mga driver, sa mga delivery na gumagamit talaga ng phone almost 24 hours a day. Eto guys ang para sa inyo. ma appreciate nyo talaga ang battery ng phone na to. Na pagdating naman sa kanyang charging, medyo mabagal po siya. Umabot ako ng 2 hours 20 minutes dito sa phone na to. Dahil nga malaki talaga yung kanyang battery and also hindi po siya ganun ka fast charge which is expected naman at this price point. So para sa guys, overall, the battery of this phone is one of the main features kung bakit nyo dapat bilhin etong phone ito. Ngayon guys, pag-usapan naman natin yung isa sa mga hindi masyadong pinag-focusan ng techno pagdating dito which is yung kanyang camera. Yes guys, camera. Alam naman natin na hindi talaga known yung Tecno pagdating dito, pero yun na nga, tingnan natin to. Dahil nga, pagdating dito sa inyong meron po siyang dalawang kamera. Ito ang kanyang 16MP main camera, at saka yung 0.08MP depth. 0.08... Anong gagawin mo dyan? Dahil para sa in guys, design lang talaga to. Like, pwedeng pwede lang talaga na isa lang yung camera netong phone to. And you will have an experience exactly the same sa merong dalawang camera na meron lamang 0.08 MP ang isa. Ngayon, pagdating mo dito sa selfie, meron po siyang 8 MP camera. Now, as you can see guys, makikita naman ninyo na napaka cute ko dito. Napaka gwapo ko. It's because... Ganun talaga tayo, guys. Uh, inborn na talaga to. What? I'm out, man. Sadly, hindi ko na to mababago. Pero kung gusto niyong baguhin, suntukin niyo ako, di ba? tayo. <laughs> Natural pa rin naman siya at some point. Sakto rin minsan yung kanyang color production, pero minsan lang po. Minsan medyo oversaturated. Minsan din, low yung saturation. So, tsamba-tsamba lang talagang magkaroon ng amazing photos with this phone. Pero para sa guys, overall for its photo camera, ay decent na po itong phone to. Actually, siguro nga it's one of the best since 6,000 pesos lang naman yung pinag-uusapan natin dito. Dahil nga kapag pag-uusapan na natin yung 10,000 plus, well, marami talagang mas better dito. Pero sa 6,000 pesos, guys, hmm di ko alam. Hindi ako masyadong sure. Pero, I really think na this is one of the best. Ngayon, kapag video naman na pag-uusapan, aabot ka na ng 1080p at 30fps dito sa kanyang main camera at saka pagdating din sa kanyang selfie. Yes guys, 1080p, 30fps silang pareho. Ngayon guys, try naman natin. So, this is the video quality using the back camera of the Tecno POVA Neo 3. So, ano sa inyo guys? Okay ba? Comment down below. Now, eto naman guys, ang selfie camera na itong Tecno Pova Neo 3. So, ano sa inyo? Okay ba? Comment down below. Overall, pagdating dito sa ating review ng Tecno Pova Neo 3, abay, recommended na recommended ko talaga ito para sa lahat guys. Like legit, seryoso. Yes, seryoso ako dito guys. Bili nyo to. Ito talaga ang pinakabaganda. Wala nang tatalo dito. Like seryoso talaga. Seryoso ako. Seryoso ako, guys. This is the best 6,000 pesos na pwede nyo mabili. In 2023. Ah. Uh, Kaya naman kung kayo ng link, well, definitely -like down below. And also, kung nag-enjoy kayo sa ating video ngayon, please hit the subscribe button and also like this video. And that's pretty much it dahil nga napakarami nating ipamimigay ngayong September guys. Abang-abang lang kayo sa ating mga new videos and siguro ipapamigay ko rin itong puro to. Mag-abang-abang lang kayo ng announcement doon sa aming Facebook page dahil nga dun kami nag-announce sa aming mga giveaway and also doon rin kami nagla-live para sa aming raffle. So, yun na naman. That's pretty much it for this video. I'm JP and this is Jatin TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.